Kamot sa kambulak. Pinakanindot na tanaman, roses. Magasuot akong hairnet. Ano man, hindi man ni masuot akong hairnet. Akong bulak, nakautang na. Ay, bahala ka diyoy. Ay, napay bamboo tree. Akong na tanom sa una, mga bamboo. Uy, nga naman yung isa raman yung kabulak. Isa lang lagi niyo. Bagay ko na ako ni Uto. Dara, si Besisa Shirlita. Kagwapo ko niya, oy. Ay, doon mo. Ay, kume. Besisa Shirlita. Ano di ay? Kanina man akong ikahatay mo. Ang sama na. Isang bulak. Di ko ganawa na. Yawa, hindi yung dawatin eh. Mga bulak ka niyo. Balik ko. Dara! Humot pa eh. Besisa Shirlita. Luhod sa. Hindi ko ano. Tira gusto ni mo. Ano isang po mo. Gusto ko sa lalaki ko. Walay bulaw. Na, wala ko araw. Walay tuhog. Wala ko araw. Kaya lamig lawas. Ay naamon di ka. Linda kong utik. Kapastis mo. Ano mo ko? Sorry, Shirlita, di na mo upod. Masa kayo may tabo na mo sa future. Ay, sige, ano mo din mo ni mo patay ng imong anak? Ano sa mo kayo hangod? Ikaw may amahan, ikaw kabalo mo bantay anak. Ay, ikaw bantay anak. Wala ako magpapatay na ng tawa ng nawong. Tawa. Ako na tawa ng nawong. Para sa simi mo. Liwag din mo nawong. Tulak na ta. Dah. Tulak ko mo. Bilang ko mo. Ka. Patikig nawong. Okay, tuwa. Mau gitu minta buat masuk future. Ano yung mabit ko nimo? Okay. Pero naman ko nimo ko sakitan. Ang ana binang pelangga. Ako biya, mahigog mabit ko nimo. Mama ko nimo sakitan. Okay boy, ikaw ang akong pinakapelangga. Ka. Wow! お前はもう死んでいる。何? Dadaan sila sa ibabaw ng aking bangkay.